Another issue na naman mga katropa. BT50 na naman mga katropa. Ayaw daw mag-start yung BT50. Ayan, pinababa sa towing. Wala na mapaglagyan. Dito muna sa labas. Wala na mapaglagyan sa loob mga katropa. Puro BT50. Okay, kakrank natin mga katropa. Ida-diagnose natin yung tinowing kahapon. So yun, papakrank natin sa kasama natin. Meron siyang fuel. Walang problema sa fuel. Okay, para crank. Pero pa din. Back pressure mga katropa yung ating engine. So maliwanag na may problema sa cylinder head. The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar, manapat manood ka. So ito, aprobado na yung nagpa-back pressure. Binabaklas ko na unti-unti yung ating engine. So perform top overhaul tayo. Tapos tingnan natin kung walang damage sa liner or piston. So perform top overhaul lang tayo. Pero pag may damage sa piston, so mauuwi tayo sa general overhaul. So ito mga katropa, na ibaba na natin yung cylinder head. So kitang kita naman dito mga katropa yung kulay itim. Yung mga kulay itim na yun, yung mga area ng mga nag-init mga katropa. So pumasok na yung tubig sa ating chamber. Kaya ayan, kinalawang na. So maganit nang ikutin, malamang stack up na yung piston ring. So hindi natin makukuha sa sa top overhaul lang. Mas maganda i-recommend na natin ng general overhaul yan pag mga ganyan mga katropa. Ayan. So nag-overheat yan, kinalawang na nga, pumasok na nga. Nakita nyo naman sa mga before nating video na pinagbabaklas kung saan ang galing yan. Dito, naubusan ng tubig dito yan, nag-leak dito yan, papuntang exhaust. Tapos yung mga exhaust side, nagkaroon na rin ng tubig kasi nga pumasok na sa chamber, tinutulak niya ng mga katropa yung yung tubig na pumapasok sa chamber, kakakrank nila, tinutulak na papalabas ng exhaust, kaya hindi na mag-start mga katropa. Sobrang singaw na yan mga katropa. So ito yung kanyang cylinder head. Ayan. Yan, napansin nyo, naubos na nga yung pinaka niya rito. Yan, lubog na lubog lubog na lubog yung niya rito. Ayan mga bakas ng yan, ng pagkakasunog mga katropa.
Pagdating naman dito sa likod ng cylinder head, so ayan ayan naman yung sa likod ng cylinder head, talagang pumasok. So malamang sa malamang itong cylinder head na to, wala na to, palitin na to mga katropa, for sure palitin na tong cylinder head na yan, sigurado yan. May leak yan. Pag pina-pressure test natin yan, may leak na yan sigurado, 100% mga katropa. So pagka pinaprobahan, hindi ko na hydro test, diretso palit na tayo mga katropa. Yan. So i-recommend ako yung black na ibaba para ma-check natin kung ano pa yung mga parts na pwede nating papalitan dyan. Hindi pag pinilit nila sa akin na i-top overhaul lang, so hindi ko ginagaranti sa kanila mga katropa, kasi medyo mahirap kausap yung customer na to mga katropa. Pero tignan natin na baka makumbinsin natin siya. Kitang kita naman na humalo na rin yung tubig sa langis. Meron na ng tubig yung langis niyan, siguro panigurado mga katropa. Yan, pumasok na, nag-moist na rito oh. Yan oh, diba, sa loob. So yun mga katropa, i-recommend ko lang muna yan para sigurado. Gaya ng sinabi ko, pag pinakabit nilang ganyan yan, so wala akong warranty pag ganyan.